Hello guys! Welcome again to my channel and you're watching the Bulak. So, kung baguhan ka pa lang sa channel na to guys, so ka nang mag-aksaya pa ng panahon, mag-subscribe ka na sa channel na to at pakihit ng notification bell para magiging updated ka sa mga coming videos natin in the future. At dahil meron tayong maraming ituturo, meron tayong mga tutorials na gagawin guys na makakatulong sa'yo. Ayan. So, ayan ngayon po guys, pag-uusapan po natin kung paano natin i-fix yung settings sa ating channel. So, stay tuned! Ang una natin gagawin guys is magpunta tayo sa Chrome para ma-set up natin and then continue to studio. Kung mayroon na kayong studio, youtube.com, so ayan, ito yung makikita ninyo. Pero kung wala pa kayong studio, youtube.com, wala pa kayong YouTube studio, magpunta muna kayo sa youtube.com and then punta kayo sa studio youtube.com. So, ayan siya. And then, dahil mobile phone lang yung gamit natin guys, Android phone lang, pindutin natin tong tatlong dot. And then, scroll down. Check natin yung desktop site para siyang computer din tingnan. So, nag-loading siya. Hintay-hintay lang muna tayo. So, andito na tayo guys. So, ang gagawin natin guys, kung nakikita ninyo ito, dito, punta tayo sa settings. Pagdating sa settings guys, yung general, yung currency natin is US dollar, punta tayo sa channel. So, pagdating sa channel guys, meron dito yung basic info, yung ating pangalan. Tapos, dito yung keywords guys. So, dito, makikita niyo mayroon ako nilagay dito. Nilagay ko yung the Bulak OFW, syempre. Para pag may mag-search sa atin na the Bulak OFW, diretso tayo makita. So, kung may mag-search naman ng Bisaya vlog, so dahil Bisaya tayo, so makikita din tayo. And then OFW, kasi isa tayong OFW, pag may mag-search na OFW, so makikita din tayo, katas ng OFW Saudi. So, yan yung mga nilagay ko sa aking keywords guys. So, ano ba tong keywords? So, ito yung kumbaga susi para kung may mag-search man is madali kang mahanap at syempre makadagdag din dito sa subscribers dahil yung mga gustong mag-subscribe sa iyo na i-search ka sa YouTube is madali ka nilang makita. So, syempre makapag-subscribe sila sa iyo. And dagdag din ito sa views guys. Syempre makikita nila yung channel mo, makikita nila kung ano yung laman ng channel mo. Diretso pag mag-search sila, click. So, ganon, nakikita ka nila. So, dagdag din ito sa views kasi mapanood nila yung mga videos mo. So, ganyan po siya ka-advanced guys. Tapos, yung country mo, ilagay mo dyan. So, kung saan ka bang bansa, saan ka bang sulok ng bansa. So, ayan po siya. And then, advanced settings. So, ito po yung advanced settings guys. Display the number of people subscribed to my channel. So, kung gusto mong makikita yung mga numbers of subscribers mo, so, i-check mo yung display. So, sa akin guys is naka-check po siya kasi ay na-allow ko po na makikita sa mga subscribers ko or viewers ko kung magkano na yung subscribers natin. So, other channel settings, advanced channel settings, manage your YouTube account, delete or hide channel, disable interest-based ads, so, advertisement. So, hindi ko po yan siya check. If you select this option, personalized ads will not be shown or video channel. This includes ads based on viewers' interest. And so, wag po natin yung galawin. So, yung branding. So, punta tayo dito sa branding. Adding a video watermark to your content is a great way to improve brand awareness and channel recognition. So, ito po yung guys, yung branding guys is pwede mo yan siya. Ikaw yung mag-choose an image. So, ayan. Pwede mo i-full yung watermark will overlay your video in bottom right corner. Pwede mo yan siya i-whole video guys. So, choose image, so mag-choose kayo kung ano yung image, di ba? And then
feature eligibility. So default features enabled. New videos to create playlist and collaboration. So dito tayo sa upload defaults. Kasi tapos na tayo sa channel. So title, ayan, pwede kang maglagay ng title mo. And then description, maglagay ka ng description dyan. Visibility, so yan. So dahil may tags na tayo, so diretso na yan siya guys. Yung mga keywords natin, yung mga ano natin is nakadiretso na siya. So, tapos sa advanced settings. So, guys, ito is very important, yung license. Nilagay ko po is standard YouTube license. Kasi, or Creative Commons Attribution. So, dito kasi, pag ilagay mo yung standard YouTube license, so, halimbawa, mayroong magagamit sa yung content or mayroong mag-re-upload sa yung mga videos, so, pwede mo yung mag-claim automatically, makapag ano ka ng copyright claim. So, ayan. And then, yung category natin guys is people and blogs. So, at dito sa category guys is kung ano yung mga niche ninyo. So, yan. Kung education, how to and style, science and technology, non-profits and activism, entertainment, comedy, people and blogs. So, gaming, travel and events, sport, beach and animals, music, cars and vehicles, film and animation, or none. So, sa atin po guys is people and blogs. So, yung language, so, pwede kayo makapag-select ng language guys. Depende kung ano yung language na gusto niyo. So, dahil Pilipino tayo, so, yung pinili natin is Filipino. So, mayroong English, so marami siya guys. So, dahil Pilipino tayo, ay, Estonian. Ano na ba yun? So, ibalik natin sa Pilipino. Dahil Pilipino tayo. Ayan. So, community attribution. So, naka-on po siya. So, permission. Punta tayo sa permission. Caption certification. This content has only aired to... What is this? This content is only aired on television of US without caption. This content has never aired television. None. So, isi-save po natin yan. So, nakasave yung settings. So, balikan po natin. So, yung community. So, sa community natin guys, makikita mo doon kung sino yung mga moderators mo. So, ayan yung mga moderators natin. So, shout out na rin. Bibki Kais, Kisen Guilford Channel, Journey to a Happy Life, Ogi Pugi Kesen, Jackie Isley, shout out sa inyo, Mami Jo Collar, OFW, Daily Life, Chipmanix Vlog, Jennifer Bungkarson Family, Jisri TV, Nediger, Nanding Channel, Body Care Vlogs, TV Grace, Kabayan sa Kuwait, Princess Lockers, Princess and King Ems Birdie, Irene Manzano, My Working Mom, Phoenix Challenge, Fly Away Tiffany Gardiner, shout out sa Pretty Sisi Kwe, Lauren Palatino Vlogs, Igorot Gardener in Hong Kong, shout out to you, Filipino-Canadian Marathon, Skylar Diox TV, Kuya Batya Music, shout out Happy Lux, GC Joy, Lanting Channel, Simply Riat, John Lin, Jonathan Shongko. So, yan po yung mga nakabuong moderator natin guys. So, ayan po siya. Approve users, add approve users. So, paste the channel URL to, ayan, kung pwede, kung mag-add kayo. So, ayan, ipipaste ninyo yung URL ng channel, approve users. So, agreements, commerce product, addendum, this contract. So, wala po yan. YouTube partner program terms, this contract allows you to monetize on YouTube. So, dahil naka-monetize na po tayo, so, wala na po yan. So, yun lang po, guys. And, I hope meron kayong natutunan sa ating palabas ngayon, guys. So, sana po ay nakatulong po sa inyo and
So, yun po guys. So, sa mga ka-YouTuber or mga content creator natin dyan na marami talagang mga cases no na yung gusto na tayong mag-subscribe sa ating kapwa pero hindi natin ma-search, yung hindi natin makita pag-search natin yung kanilang mga channel name. So, wag po natin yung kalimutan guys. So, i-fix na po natin yung settings natin now na. So, ayan. Thank you so much guys for watching. See you in my next tutorial, and kung ano po yung gusto ninyong matutunan guys, mag-comment lang po kayo kung gusto po kayong mayroon pa po kayong hindi alam at gusto po niyo matulungan ko po kayo. So mag-comment lang po kayo kung ano po yung gusto ninyong isusunod natin na tutorial. So thank you so much for watching. Don't forget to like, share kung mayroon kayong natutunan guys. And syempre, don't forget to subscribe the Bulak OFW. So thank you for watching. God bless us all.